Okay. That's a very good question, no? Kasi sa mga babae, prone na sila sa what we call to have anginal equivalence. Meaning, let's say, for example, ang regular nga lalaki or young person, kung mag-heart attack, ang pinaka-common na simptoma nga that they present with is chest pain, sakit sa dughan. Sometimes, ang mga babae, malabing na mga tigulang or ang mga diabetic, wala na sila gabatsyag sakit sa dughan. Kisa ang gabatsyag lang nila is sakit ang sulok-sulok, gahapo, daw kakapoy, or kisa galingin lang ulo, pero gali, nag-heart attack na sila, no? So, the exact reason behind that, hindi tagid ma-fully elucidate, pero I think that's one. Also, ang female population ng mga babae, ang mga premenopausal na mga babae, in a way, protected sa mga ginatawag na atherosclerotic heart disease, kay estrogen, ang hormone sa mga babae, ang estrogen, it has some form of protective effect. Pero, after kung mag-menopause na, kung magdula ng estrogen, ang risgo sa mga babae to develop a heart disease parehas na sa mga lalaki. Okay. Another thing unique sa mga babae is they're also very common to have ang ginatawag nga microvascular disease, meaning not so much sa ugat sa corazon ang masakit, ang gakabarahan, but ang mga ginagmay pagid nga ugat nga hindi tayo makitaan, amo nang ga-problem sa ila, no? Something also to do with the hormones nila. So, that's one difference sa mga babae compared sa mga lalaki.